ni natin si Blessed Carlo Acutis sa pamamagitan ng mga salitang binitiwan niya nang siya ay nabubuhay pa sa mundong ito. Ang sabi ni Blessed Carlo, All people are born as originals, but many live as photocopies. Ang ganda nun ha, di po ba? Parang ang lalim. Lahat ng mga tao ay ipinapanganak na urig. Pero ang daming mga tao gusto maging Xerox ng iba. Siguro nasabi ito ni Blessed Carlo kasi alam naman niya kahit bata pa siya na napakahilig natin na gumaya kung ano yung uso o kaya ay tularan kung sino yung mga sikat na hinahangaan natin ngayon. Maraming mga tao ang talagang nahuhumaling sa paggaya o sa pagtulad sa kung ano man yung pinagkakaguluhan ng mundo, kung ano yung pinasisikat, kung ano yung pinabobo, pinapaboran ng panahon. Kaya nga maraming mga tao, eh, ano, kung ano lang yung talagang uso, sunod-sunod lang sila doon. Walang originality, ika nga. Sunod lang ng sunod nang hindi nag-iisip. Eh, siguro ito yung isang level ng pag-unawa sa sinabi ni Blessed Carlo na huwag tayong basta-basta lamang masway ng kung ano man yung nasa paligid natin. Sa halip, mag-isip tayo at pahalagahan natin ang ating sarili na tayo ay merong sariling tatak mula sa Diyos. Huwag mong gayahin yung tatak ng iba. Huwag mong kaingitan yung tatak ng iba. Sapagkat yung tatak ng Diyos sa iyo, yun ang tunay na ikaw. Yun ang tunay mong pagkatao. In a spiritual way, pwede rin nating unawain ito. No? Kasi sa pananampalataya natin sa buhay natin bilang mga Kristiyano, humahanga tayo sa ibang mga tao na banal o mabuti o malapit sa Diyos at ginagaya natin sila. Halimbawa, kung meron tayong paborito na pari na malumanay magsalita, kahit hindi naman tayo malumanay magsalita, pinipilit nating magtunog katulad noong ating idol. O kaya, kung meron tayong paboritong santo na nabasa natin yung kanyang talambuhay, pipilitin pipiliti natin gayahin yung kanyang buhay kahit na hindi naman angkop sa atin. Kahit hindi naman natin talaga kayang gawin yung ginawa niya sapagkat ibang panahon naman siya na buhay. Sa buhay pananampalataya, dapat tandaan natin, hindi masamang humanga. Una-una sa Panginoong Heso Kristo, sa mga santo, sa mga mabubuting tao sa Bible at sa kasaysayan ng pananampalataya. Pero tatandaan natin, maging ang Panginoong Hesus Kristo na nag-anyaya sa atin na sumunod sa kanya, hindi gusto ng Panginoon na baguhin yung ating pagkatao. Ang gusto ng Panginoong Hesus, susundan natin siya kung sino tayo. Kasi binigyan niya tayo ng ating sariling angking katangian, pagkatao, talento, kakayahan. Ang gusto ng Panginoon, 'yan mismo ang pagmulan ng ating kabanalan. 'Yan mismo ang maging tuntungan ng ating paglago sa pananampalataya at paglilingkod. Hindi masamang humanga, pero pangit naman kapag ka gumagaya ka lang. Si Blessed Carlo Acutis ay batang bata nang mamatay, 15 years old, pero naipakita niya ang originality ng kanyang buhay at ng kanyang pananampalataya humanga siya sa mga santo na nakapaligid sa kanya at siyempre unang-una mahal na mahal niya ang Panginoong Jesus na nais niyang tularan pero naunawaan niya din na ang landas na patungo sa Diyos ay yung pahalagahan muna ang sarili tanggapin ang sarili linangin kung ano ang nandyan sa iyo pagyamanin yan at ialay yan sa Diyos tayo ay orig original sa mata ng Diyos wag hayaan na maging xerox lamang